Hi everyone! Today, isi-share ako sa inyo FLUFFMAIL na talaga bang pinagkakaguluhan at nilulusakan ng mga mommies. So, kung gusto niyo malaman, just keep on watching. Mag-unboxing ako ng aking FLUFFMAIL na dumating kahapon. So, ang tagal kong inintay to guys. So, sana talaga mag-work out sa amin tong CD. Kung bago ka, I'm Cess. Follow nyo rin ako sa Facebook and Instagram. Kung may suggestion kayo, comment down below. Gumagawa ko ng mga video regarding motherhood, breastfeeding, clothes diapering, etc. etc. So, yun. So, ayun guys, share ko sa inyo kung paano ko nabili tong si FLUFFMAIL na misteryoso. Char. Ang una niyan is nag-browse ako sa cloth diaper FB group. So, nagbasa-basa ako guys, kasi silent reader lang ako. So, ano yung nakikita ko na positive is, doon ako. Research ko yan, hanggang sa lumawak yung kaalaman ko about dyan. So, yun, ganon. So, nakita ko tong FLUFFMAIL na to. Yun na nga. Ngayon, nakakita ko ng reseller dito. Kasi, ano yun eh, kung saan kang malapit na location, may mga reseller yan sila. So, yung sa akin is, since taga-Kainta ako, so, may reseller na taga-Kainta. So, yun, doon ako nagpa-slot. So, yun nga, may 5 ako nagbigay sa kanya, nag-down. Tapos, kahapon ko lang nakuha, actually. Ayun na nga, diba? Tinanong ko si reseller kung paano ba magpa-slot, ganyan, kailan pa ako pwede magbayad. Tapos yun, sinabi niya sa akin na ganito, ganyan, hindi naman required na full payment agad yung ibayad ko as long as na nakapag-down payment ako. Kunya, kahit 50 pa yan, kasi matagal pa naman eh. So yun, hindi yan, nagbayad ako, 100, ganyan. Hanggang sa nabuo ko na nabuo, kahit wala pa sa akin yung cloth diaper. Actually, dumating to kahapon. So, ngayon ko lang siya i-film ngayong araw kasi ngayon lang ako nagka-time kasi ang dami kong ginawa kahapon. Day off pa ni daddy namin. So yun, syempre banding tayo, hindi ako nakapag-film. Dapat kahapon din eh. Walang yun. Parang talaga yung video ko. Tapos sabi ko, bakit kaya hindi ko lang dalawahin? So din, buti may pa siya, may stock pa. Pero yung gusto ko is out of stock. Di namili na lang ako ng ibang design. Tapos, hindi ko mabayad. Yung isa lang talaga yung nabayaran ko na talaga. Buong bayad na yun. So, itong pangalawa, hindi pa. Pero nung dineliver sa akin, nung asawa niya, nag-abot na rin ako ng ng down payment ko. Okay lang, kaya buti na mabait si yung nagre-reseller. Sabi, sige, okay lang, kahit di mo nabayaran, ganyan. Siyempre, ako na lang yung nahiya. Sabi, nagbigay na rin ako kahit paano, ganyan. Tapos, ayun na nga, natanggap ko na sobrang saya kasi ang ganda-ganda talaga. Ang ganda. So, ito siya. Ang dito is, alam na to ha, na-disinfect ko na ito kahapon. Ayan. So, ito siya guys. Ito talaga yung binili. This is from Chambilog. Ayan. Shoutout sa mga Chambilog user dyan. Lusak na ba? Lusak? Joke lang. Ayan, ang ganda kasi about breastfeeding siya, oh. Gano'n ka-inspired. Oh, diba? Ang ganda-ganda. Tapos, ito yung isa. Oh, diba? Girl yung baby ko, pero kinuha ko, ganito yung style. Okay lang naman kasi wala pa naman akong boy. Magka-boy, di mas maganda, diba? At least meron na ako. Yan. Magagamit ko pa sa matagalan. From Chambilog. Yan. Tapos, may pa-fresh ni Moshi. Oh, diba? Ang boy
version 2 to. Ang in-order ko talaga version 3, kaya lang nagka-issue about doon sa cloth diaper na yun, kaya si version 2 na lang nilabas nila. So yun, gaganda ng prints nun. Gusto ko talaga yung pandemic heroes, kaya lang wala. O diba? From Chambilog. Search nyo lang siya sa sa FB. May group sila. Tapos tingin-tingin, browse na lang din kayo ng mga reseller na malapit sa inyo. Ayan. So, eto, ang laman nito ay eto. Ito sa inyo. Diba? AWJ siya. So, hindi siya mainit. Tapos, ito, white opening, white pocket opening. Yan. Ayan, ganyan po siya. Ay, by the way, this is full pala ha. Ano to? Waterproof shell. Para siyang mga alpha, ganun. Alpha, yung Yushi. Ayan. Ayan. Ang ganda-ganda. Tapos, stretchy top siya, Kaya kahit ano pang yung baby, ganun kalaki, kataba, ayan. Ganda. Tapos meron siyang tummy protection, para hindi mag-garter marks kasi. Yung bango, may bago. Bango. Yan. Pero ito, single gusets lang siya. Ayan. Single lang yan. Tapos, meron siyang kasamang insert na 2-layer bifold. Tawag kasi dito bifold. Ayan. So, diba? Pak. Ayan. Ano to 2-layer black microfiber siya. Tapos, 2-layer din yung bamboo charcoal niya. Ayan. Hindi ko pa to na-try, pero sana is mahiyang din si baby ko dito. Para, hindi na lang ako bibili. Ganyan. Kasi, yung sa isang yung sa isang cloth diaper ko, medyo masikip na din kasi sa kanya, kaya nagkaka-garter mark siya. Yun yung alpha. So, yun. Nilalagyan ko na lang siya ng sunflower oil. So, ito naman. Funny fan. Tokyo. Ganun. Professor. Diba? Ganda, no? So, ganun din siya. Kung ano yung nun, yung ito? Ayan, ang ganda! Bango! Oh my God! Parang masarap maglaba. Ay, nako. Ganun din, bifold din. Diba? Lalabahan ko na lang, tas good to go na. Paggamit ko na talaga to kay baby. Ang sabi kasi sa Chambilo, yan. Pang night time to. Maganda siya pang night time. Kumbaga, from 9 p.m. kahit hanggang 6 a.m. pa ng umaga yan, stay dry pa rin siya. So, titignan natin yun. Stay dry talaga siya. So, excited na ako. Para kasi nung nakaraan, di ba nag-uulan, bagyo, ganyan. Nahirapan ako sa cloth diaper, kaya hindi ko muna siya cloth diaper. Nag-disposable na kami. Kasi ang hirap magpatuyo. Damit nga namin, hirap pa kami magpatuyo. May dryer pa yun. Kasi kung sa iba pa ako bibili, syempre, yung iba, hindi naman afford yung iba yung mga mamahalin na cloth diaper, ganyan. So, kung meron namang local, diba? Tapos, anong tawag doon? Yung gawa talaga ng mga stay-at-home mom. Ewan ko kung tawag yun. Support na lang tayo. Support local, diba? So, ito guys, ang price nito is 400 each. Yan. So, sa mga nagbabalak bumili, bili na kayo kay Mami May Ebora. Yan. Or, search nyo na lang sa Facebook na Chambilo. So, hanapin nyo to.
Angel Thea Boost. Ito yung mga bago nilang prints. Yan. Ewan ko kung limited edition or what. Ang gaganda, diba? Yan. Pag-ipunan nyo kung may pang-cash naman kayo, why not? Hindi cash mas mainam, diba? Ako hindi ko kayang i-cash. Kaya doon lang tayo sa pa-down payment, pautay-utay. At least magkakaroon ka rin naman ng kung ano din yung binili ng cash, magkakaroon ka rin ng ganito, same quality, diba? So, ayan. Mami, baka naman. Char. Hindi, joke lang. Yan. Bili na kayo. So, excited na akong nagamit to para kay baby. Para at least mabawasan na yung pagbibili namin ng mga disposable. So, ayun. Looking forward pa ako magkaroon ng maraming cloth diaper. Ang gaganda ng prinso. Ganda. Sulit. Yan. Mga first time, ma'am. Try nyo to. Wala namang mawawala kung hindi mag-work sa inyo to. E di benta nyo, diba? O, tapos, bili na lang kayo ng ibang brand. Ganyan. So, ito kasi, napili ko kasi ito, nakichismis lang naman ako na maganda daw. So, ito try ko lang din. So, kung hindi ibebenta ko, diba? Tapos, ayun, sa first time, ma'am, na gustong mag-cloth diaper, try nyo si Chambilo, si Angel Thea Boost. Version 2 to, version 2. So, yun, search na. Nakakatulong din tayo kay Mother Earth. Kaya, bilhin na kayo or mag-switch na kayo sa cloth diaper. Yan. Ang sarap-sarap ng cloth diaper, lalo kung may mga ganitong prints ka. Parang inspired. Yan. Inspired ka maglaba. Ako kasi naglalaba ako gabi-gabi. Hindi ako nag-iipon ng labahin na kasi parang syempre ang hirap din na pag nag-running out ka na ng cloth diaper. Kasi ako konti lang naman yung stash ko, hindi naman yung sobrang dami. Yung iba sobrang dami, di ba? Tapos yun, ako pakunti-kunti lang, ganyan. Hanggang sa may ipon lang din. So, kay Mommy Apple. Si Mommy Apple. Yan. Thank you, Mommy Apple, for this beautiful Angel Thea. Angel Thea. So, kung gusto nyo, PM nyo lang, message nyo ako sa Facebook. Sasabihin ko sa inyo kung sino yung reseller ko within this area lang, ha. So, yun. Mabait siya. Sobra. Yan. Angel Thea. So, that's it for today's vlog. I hope na may natutunan kayo or may napulot kayong mga pwedeng pagbilan. Yan. So, kung nagustuhan niyo yung video, please like and share na rin. Then, click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video na ilalabas. So, yun lang. Thank you sa panonood. Bye!